Guys, try natin yung nagte-trending na weird na combination para maglasang salted caramel na yung ice cream. Ito, vanilla ice cream tsaka toyo. May lasa. Testing natin. Vanilla ice cream yan. Ay, konti lang. Para di masayang kung alam nyo na. Testingin ko na. Yan. Tingnan natin toyo. May lasa nito. Rick. Haluin natin. Parang lasang adobo. Ay, amoy adobo pala. Yan. Okay, so. Tsura niya. Tingnan natin. Parang lasa. Hindi naman lasa salted caramel. Lasa adobo. Ayoko na.